Hi guys! Weekend na naman. And syempre pag weekend, ito yung panahon kung kailan nagbibigay ka ng oras sa mga bagay na hindi mo nagagawa ng weekdays, lalo na kung meron kang trabaho. So, one of the things that I always do, or most of the time I do, pumupunta ako sa Greenhills para either may pipick upin akong part ng collection ko or makikipag-meet ako sa mga fellow hobbyists. Recently, meron akong kinuha a few items. Marvel and merong Disney. sobrang magkano. Pero, yung sa Disney, konti lang talaga yung meron ako. And one of the ones that I got ay para sa isang friend ko na pumayag naman na i-unbox ko din yung item na yun. Okay, so simulan ko na. I got, naka-paper, nakabalot pa. But this is from Philbars, obviously. Philbars, Greenhills. Again, thank you kay Yola. Na, pumunta ako doon, ayaw niya magpa-video. Nahihiya daw siya. So, this is a Disney princess. Yung isang version nito, this is Aurora. From Sleeping Beauty. So siya ay, this is a second version or a second gen type of a Disney princess. Yung original version niya vaulted na yun at saka very pricey na at ang hirap niya nang hanapin. So hindi ako makakuha ever. Ngayon, this is a new one. So parang dancing type. And this is part of the second wave of a new line of Disney princesses. So, pakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng ang tawag nito? Disney princesses for this wave. So, we have Mulan, Merida, Jasmine, and definitely si Aurora. Now, si Aurora, meron siyang chase version na kulay blue yung dress. Okay? So, this costs $5.95. And let's open it. Ay, wala akong naka-prepare na card. Wait lang. Okay, so last time pinakita ko sa inyo how we use a card para magbukas ng box. So, again, ito ay ginagawa ng mga collectors na ayaw masira yung boxes or yung inbox collectors. Para sa mga inbox, ganun yung pagbukas sa mga inbox collectors para hindi magkaroon ng dent yung boxes. Ating buksan. So ito, yung type ng box niya, wala yung lock para sa insert na to. So medyo ganyan-ganyan siya. So, this is Aurora. Ang ganda niya. Pretty in pink. Kaya, with her tiara and her pink dress. So, ayan. So, medyo ano siya. And the hair flowing. Parang ang tawag siya niya, parang medyo dancing type of princess. Or yung, kumbaga may movement. May movement siya. So maganda siya compared. For me maganda siya compared dun sa classic. Yung vaulted version. Pero syempre for collectors, they often get, those vaulted ones. Syempre, may value at saka maganda rin na kumpleto mo yung unang series ng mga princesses. So this one is Aurora, pretty in pink with her tiara. Okay. So next, isa sa mga pinaka-favorite ko na princess, Disney princess of all time. So nag-iisa lang naman ang pinaka-magandang princess ng Disney. Walang iba kundi si Beauty, sa Beauty and the Beast, si Belle.
So again, ito naman, kung si Aurora kanina, siya ay isang um, siya ay part nung series or bagong series ng mga Disney princesses. Yun ay part ng Wave 2. So, syempre, kung may Wave 2, definitely may Wave 1. And Belle is one of those that came from Wave 1. Pakita ko sa inyo kung sino-sino yung part nun. So, si Ariel, syempre si Belle, si Cinderella, si Rapunzel, tsaka si Diana. Diana from Princess of the Frog. Yun, hindi ako masyadong familiar doon. So, hindi ko siya masyadong kilala. And sa lahat ng to, hindi ako kumuha nung iba pa dun sa Wave. I only got Belle. Kasi kung kanina si Aurora meron siyang classic version, si Belle meron din. And binenta ko na yon to the newlywed couple na si Jame at saka si Rainier. So, congrats guys. Okay. So, dahil doon, kaya, nung nakabili ako nito, by the way, this is from Kramer Toy Warden. So, wala, Sir Basti, hello. So, nung nabili ko na to, doon ako nag-decide na ibenta yung classic na Belle. Na-meet ko sila Jameng at saka si Rainier, nakasama namin sila sa table, parang first time din nila umattend ng party. Na-mention naman niya sa akin na siya ay naghahanap nun at saka kumbaga parang yun na lang ata yung kulang niya. So nung napag-decide na ako, sabi ko sa kanya, sige, benta ko na sa'yo. So yan, kinuha niya sa akin. Tapos pinalitan ko yun ito. Yan, bakit ako meron nito? Kasi may nakuha kasi akong set before nung Beauty and the Beast. So, kasama dun si Beast, si Spots, tsaka si Chip, si Lumiere, at tsaka si Cogsworth. So, kompleto ko sila. Nanginayang naman ako na, alam yun, kulang ako or hindi ko palitan. Or I think that she's prettier than the older version. Pero syempre, tulad nga sabi ko, iba pa rin yung classic at iba pa rin yung para sa collector. So, buksan natin to. Okay. So, ito siya. Isn't she pretty? So, dancing, parang gano'n ata yung mga medyo style nung karamihan, medyo dancing. Actually, dancing Belle yung tawag sa kanya. Now, there's a different version of this. It's a Walmart exclusive. Tapos yung dress niya ay glittered. And I think the other princesses of the same wave, meron din silang ganung version from Walmart. Pero I like to keep mine simple. Hindi ko masyadong maano yung anong tawag nito? Hindi ko masyadong feel yung glittered na bell. So, I'll give you a little view of what I see. Earrings. Ayan, ganun siya naka-position. Dancing nga talaga. Ayan yung hair niya. Okay. Details. Now, for other inbox collectors, hindi, all inbox collectors, hindi nila nakikita yung mga design sa likod. Kasi nga, they keep their items inside the boxes. Pero makikita nyo, marami ako dyan na kumbaga nasa box lang kasi wala pa akong shelf na gusto kong i-display sila na maayos. So, ganyan muna sila, parang nasa tindahan. Okay, so, during my last video, pinakita ko sa inyo si Hulk. So, si Hulk, di ba nga, meron siyang counterpart. Ano tawag ito? Alter ego. So, hindi lang siya si Hulk, siya din ay si Bruce Banner. So, during the movie, medyo isa-spoil ko na, hopefully nakapanood na kayong lahat bilang napalabas na yung Justice League. So, medyo malayo yung distansya. So, I think pwede na ako mag-spoil ng tungkol dun sa movie. So, during the movie,
matagal nang na-stuck as Hulk si Bruce Banner. So, during the time, basta nagkaroon ng chance wherein nakabalik siya dun sa dati niyang anyo, which is si Bruce Banner nga. Kaya, meron akong version ni Bruce Banner. Now, this is, sa US, this is a Toys R Us exclusive. May sticker siya dyan. But this I got from Drew Express. Sir Drew, maraming salamat po. At dumating siya agad ng di ko inaasahan. Nagulat na lang ako, nandyan siya. Kaya nga Drew Express. Thanks, boss. Now, i-open ko siya kasi gusto ko makita ninyo kung ano yung suot niya. Yun talaga yung importante doon, yung suot niya. And since it's Marvel, it's from Marvel, bubblehead siya. Yan, ba't gusto ipakita yung damit? Kasi, gusto ko si Tony Stark, gusto ko si Iron Man, kita niyo naman dun sa likod. Gusto ko siya. At itong damit na to, based dun sa story, this is from Tony Stark. Or this is Tony Stark's clothes na nandun sa spaceship nila. So, yan. Kita ba? Ayan, kita naman pala. Nakalimutan ko kung ano yung design. Parang hindi ko maalala kung ano yung design dun sa shirt. But definitely, there was a design dun sa shirt. So, pogi dito si, Mark Ruffalo na version. Kung mapapansin nyo, bukod dun sa kanyang beard and mustache, medyo fading yung yung style nung sa hair niya. Kasi dun sa movie, medyo puti yung buhok niya talaga. Or medyo namumuti. Kaya ganun din dun sa figure. So yan, sa gilid, sa harap. Tapos yan, sa gilid. Ganun din. Pero sa likod, hindi naman. Tsaka sa top. Okay. So I find him cute. Kasi pwede ko silang pagtabihin hindi ko lang mahanap si Tony Stark ko na na version ng Spider-Man Homecoming. Andyan lang yun somewhere. Pero bagay silang tag team sa pormahan. Yun namang si Tony Stark may pusa siya dun sa design na shirt. So, ayan. Okay, this is Bruce Banner from Thor Ragnarok. Okay. So isa sa minit ko rin nung nakaraan ay isang seller na dati online seller lang, tsaka may consignment lang sila sa isang store sa Greenhills, but now meron na silang sariling store sa may Shopsville Plus, Kiko Toys. So kay Boss Kiko, siya yung takbuhan ko when it comes to, kasi si Marvel, Marvel and Funko medyo nag-tie up sila para magkaroon sila ng subscription boxes na tinatawag. Before, nag-subscribe ako dun sa buong box. Kaya lang, some of the items naman dun, medyo hindi ko gusto. So, nag-focus ako ngayon dun sa mga pop lang na gusto ko na lumalabas dun sa box. And I've experienced a few boxes na hindi ko natripan, even yung pop. And parang may time na dumating na walang pop. So, parang, yun yung kinokolekt ako. So, now, si Boss Kiko from Kiko Toys, sa kanya ko unang nakita yung bini-breakdown yung box to sell it individually. So, kunwari, bibili siya ng box, tapos, ibibenta niya yon per piece na may iba't ibang presyo. So, madalas yun, kunwari, magsasabi siya kung ilan yung pwede, tapos unahan magbibid or magdidibs dun sa mga items na nandun. Tapos, swerte yan, kasi kung, alam mo, may makukuha kang item na binibenta niya. May recent box na nilabas, first appearance, Avengers. So doon sa first appearance box na yon, there were two Funko Pops na nirelease. Yung classic na Vision na costume, at saka itong papakita ko sa inyo. So, si Iron Man. So, galing siya sa
Tales of Suspense. Hindi ako masyadong familiar dun sa comics. Pero since nakita kong Iron Man siya, yun nga, kinuha ko. Yan. So, kinuha ko. So, makikita niyo ito. Ganito yung sticker pag galing siya dun sa Collector Corps na box, na subscription box. Okay, so open natin siya. Ay, hindi. Bago ko i-open, there was an exclusive offer of a golden version of this one. Exclusive siya kasi in-offer lang siya for subscribers. Tapos parang, hindi ako sure kung limited lang yung slots. Pero again, si Boss Kiko, nakakuha siya ng way, or he found a way for collectors to get, that version. So, ito yung isang version. So, makikita nyo, 39 itong silver. 39 yung silver, tapos 40 yung gold. Yan yung number nila din sa baba. Okay. So, pala natin sila bubuksan para makita natin ano yung difference. I think kulay lang naman. I-compare na lang natin. Pero nga, pag collector ka, hindi mo na masyadong isipin nyo na magkaparehas lang. Lalo pa, tulad nito, si Iron Man siya. So, get lang ng get. At di ko mabuksan. Ito yung silver version. Hindi ko alam kung anong suit ito eh. I don't think it's Mark 1. Kasi iba ang itsura ng Mark 1. Literal na yun eh. Parang inassemble lang na kung ano-anong items. So parang mas dikit pa siya sa Mark 2. Pero feeling ko hindi rin siya Mark 2. Okay. So hindi ko alam kung ano talagang version siya. So yung talagang mas familiar kay Iron Man, let me know kung anong suit ito. Kaya yun siya. Yan ito, puti lang pero that's the arc reactor. Ito yung details. Okay. So, bubble head again. Silver. Ang kulay. Halos pareha siya nung Silver Surfer na kulay. So, yan. So, in terms of details, very simple. Simple lang yung details. But it's Iron Man. Ay! So medyo fighting, siya. Fighting pose. The other one. Medyo mahirap siya patay. Pag umaalog yung ulo niya, ang hirap niya tumayo. Mawawalan siya ng balance. So, maganda yung pagka-gold nito. Well, I like it. Ito rin sabi ko, same lang. Same lang sila. Ito siya. Okay. Arc reactor, same fighting pose. Iba lang talaga yung kulay. Ang ganda ng pagka-gold niya. Kaya lang di masyado makita dun sana ng camera ko. Pero yan, let's go. These are the two. Kauntugan pa. These are the two first appearance Iron Man from Tales of Suspense. So, yan. Okay, so I think I've shown a lot of items today. So we got Aurora and Belle, Bruce Banner, the two Iron Man versions of Tales of Suspense. Let me know kung ano yung nagustuhan ninyo dun sa mga items na yon, and let me know then if you want me to
feature a certain character that you're familiar with, na alam nyo merong Funko Pop, baka meron ako dito. And especially if it's Marvel and DC, ayun, that's it. And hope that you guys would have a great weekend, spend time with your family, friends, bago sumabak na naman sa Monday for another week of working hard. So, that's it guys. Thank you. Bye. Subscribe. Okay, so galing ako sa party today and kanina kausap ko si J-Sack doon kasi parehas kaming mahilig kay Iron Man. Tapos, na-mention ko sa kanya yung tungkol doon sa dilemma ko kay Tales of Suspense na Iron Man. And I was asking him kung ano yung version ng suot ni Iron Man doon. Apparently, it's Mark 1 and yun yung kumbaga comic version ng Iron Man suit na yan. So, alright. See ya!